Hello mga plantito at mga plantitas, welcome to my channel, ang Plantito Mo. So ngayon po, titingnan natin ang tinatawag na nyug-nyugan o ang Ficus pseudopalma. So nyug-nyugan kasi para siyang nyug, ito para siyang bunga ng nyug. Ito yung dahon niya. Ayan, ito po. Linuluto yan dito sa Bicol. Tingnan po natin kung aling part ang kinakain at niluluto dito sa Bicol. Ito po yung dulo niya. Yung mga bata pang dahon. Ito. Yan. Yung bata pang dahon. Pwede po yung gataan. Samahan mo ng tilapia. Sobrang sarap niyan. So, exotic yan. So ito po, kahit anong lupa nabubuhay siya. Ayan, meron pa. Napakarami niyan dito. So madali siyang dumami. At ito po ay endemic dito sa Pilipinas. Dito lang natin siya makikita sa Pilipinas. At isa sa pinaka mabilis na dumami at lumaking endemic trees dito sa Pilipinas ang nyug-nyugan. So ako po ang plantito nyo na nagsasabing go native and plant endemic. Salamat!